Sa buaw ng mga ubiron. Sa daw kailangan kita makabakal kimanok lamang na tinulahon. Pahanap kita rin sa urunutan. Ay, may nahiling ako mga manok. Kisay daw ini. Puto may lalaki yaw. Aputong ko lamang iniukon. Ba't lang may tinulahon lang na manok? Boss, marinal daw tabi. Sir, good morning. Good morning. Ano ang sadya natin dyan? Ay, Tagalog pala ito si boss. Nako, nahiling ko boss, nakulong tabing ano ka ho. Nakulong kang mga manok digdi. Ba't lamang kung may tinulahon ka lamang dyan? Ay, marami. Marami ba? Sa kabilang area, yan. Ay, marami Pero ka pang ito, manok dyan? Mga mga panlabang dito. Mga panlabang? Sa ano yan? Sa Malaysia, ang laban. Malaysia? Yung pinugol mo sa Malaysia. Naglalaban pala sa Malaysia. So ano po ang ano ba yung pangalan ng, may farm ka po? Sabi mo, Joker lang, Joker. Joker. Pag nag-entry ako sa Malaysia, pangalan, Joker. Joker pala ito. Nako, nice to meet you, Pero kung Joker. bibili ka dito, medyo mahal ito. Bawat isa niyan, 16,000. 16,000? Nako, pantinulang hinahanap ko, Kasi busing. iba yan, linalabang ko yan sa mga pang-international. International? Mga hybrid yan. Mga banded. Banded? What? Yuko-yukon mo. Pigahanap ko kuta, boss. Gusto mo yung Tinulahon? 45 days sa kabilang farm. Ay, 45 days? 45 days. Gusto ko sana, bossing, native. Mahal ito, Native sana? Hindi, mas maganda yung hybrid. Katayin mo, kasi makunat na. Makunat? Yuko-yukon mo. Naunang lumalambot yung papaya kaysa manok. Nako po. Ang mamahal pala ng ano mo. Yan. Yan, puro may wing band yan. Puro may wing band? Pero kung gusto mong maglaban, bigyan kita ng isa. Pero pag nanalo, ikaw na ang bahala sa Joker handler. Pero ang mahal, bossing. Hinahanap ko sana, hindi naman ako nagsasabong. Hinahanap ko pang tinula. Bayang over kasi ako. Tinula, punta tayo mamaya sa kabila. Ngayon, kung gusto mo naman, ikutin mo ito, mamili ka ng medyo bata dyan. So, ibibigay ko sa'yo. Ayun ang tinulahin ko? Oo. Para medyo malasa, makunat. Kasi may mga ano yan eh. May mga vitamins yan. Ito, bossing, may yung mga vitamins niya. Ito. Binibigay ko. Tapos ito. Pag out. Marami palang ano yan, mga gamot pala yan. Manok. Maintenance ko yan. Maintenance ba yan? What? Itong pula, bossing, magkano yan? Medyo malaki. 16,000. 16,000 din yan? Naku, mamahal. Ang mamahal naman. Black wheel ang lahi. Black wheel? 14,000. 14,000? Ito naman, white chocolate. Mahal na ngayon ang tsokolate. Tsokolate? Oo, tsokolate. Naku, kahit sa manok pala may tsokolate. May mix yan na tsokolate. White chocolate. Magkano yan, bossing? Ito, 10,000 lang yan. 10,000 kasi 7 months. 10,000? Pero ang lahi niyan, itlog pa lang, nagpapaluan na sila. Itlog pa lang? Itlog pa lang yan. Pumapalo na? Nung maglaban ako sa Australia, dinaya ako doon. What? Nagpasintensya ako doon sa Australia. Pagbanggaan ng manok, putol yung leg ng manok ko. Ngayon, dinampot ng sentensyador yung katawan. Ay sabi ko, yung ulo ang damputin mo para pumika. Dinampot yung ulo. Pagpika, simple, nagbangga. Panalo pa si Joker. Palalo ka pa doon? Ito naman, bulik. Kumbaga sa ano, malbaga sa palengke ang bulik. Magkano yan? Ito, 10,000 din to. 10,000 din? Naku, ang mamahal naman Pero talaga. itong puti, Sambuanga white yan. Sambuanga? Sambuanga white. What? Napakalayo naman. Sanay siya sa mga sagingan. Sa may saging talaga siya? Sa may saging talaga. Ayaw niyang mabilad. Gusto niya sa mga malamig na lugar. Ay, dapat pala dyan may aircon. Yan. Tingnan mo naman yan. Clean cut. Wow. Ano pwedeng yan? Tinulahin? Linabang ko rin to, 2 tare. Walang sugat. Ay, hindi pwede tinula to. Hindi pwede tinula? Ano to? Panglaban yan sa international. May international ako sa Australia. Malaysia. Malulupit pa yung malulupit pala yung mga manok dito ni Joker pala. May manok akong galing Thailand, gusto mo. Thailand? Dapat kayo? Good for 3 packs. Yugo-yugo. Ayan yung ubusin ko. Iyan Atang. yan sa loob.
Yan, sa loob na yan. Wow. Araw-araw nangingitlog yan. Araw-araw? Oo. Mayroon akong naipon dyan 2 tray. Yun ang maintenance ko. 2 tray? 2 tray. Ang galing naman ng manok mo. Ang itlog yan, hindi puti. Hindi puti. Brown. Ay, Brown? Oo. Kung gusto mo naman, ay breeding ako. Hindi manok. Aso. Aso? Oo. May mga birth certificate yan. May birth certificate? Oo. Kuyugon mo. Ito yung idol kong binabae. Nako, may binabay pa oh. Ito ang breeding ko. Mamili ka sa breeding ko. Pero yung puti, mahal yan, yung puti. Kasi kumbaga sa manok, white banner. Ito, black whale. Oh, black whale. Jupay. Ay, ito naman yung ano. Yung, ang gaganda ng aso mga idol oh. Ang tirang pagkain niya, binibigay ko sa manok. Kaya, mga astig. Mga astig mga idol. yan, Hinahanap ko, tinulahin. Naku, napunta tayo sa mga aso. Yuguyugon mo. Ito, tingnan mo naman mga forma. Ang gaganda ng mga manok talaga ni Joker oh. Yan, yan. Mamili ka sa aso. Pero yung ano, isang babae, titira ko yan. Ayan mga idol. Ang presyo ng aso, 8,000. 8,000? 8,000 per piece. Ang mahal naman? Oo. Oh, kung gusto mo naman ng 45 days. Sa baba pa, yung 45 days, yung tinulahin. Oo. Marami akong binibinta dito kasi ito na kayang mamintin. May arthritis na, super. May arthritis na pala. Gusto mo, motor. Itong motor, bilhin mo lang to sa'yo. Magkano yung motor? 15,000, di turbo. 50,000? Oo. Pag may angkas to, lumilipad. Nako. Lumilipad pala itong motor na itong mga idol. Oo.